Kamusta mga kaaraw? Kaaraw talaga, gabi pa lang ngayon. Welcome to MTV Channel. Tonight's episode, ayan, tonight ha, I'm going to have a reaction video or a review regarding sa hit na Thai series, BL series. Kung familiar kayo sa BL or Boys Love na tinatawag na series, patok na patok ngayon yan. About yung Thai series na Still Together or Together the Series, which is sobrang patok talaga kahit dito sa Pilipinas, guys. Do sa mga nakaka-relate, guys, please subscribe, like the video, and hit the notification bell para updated ka sa mga video na uploads ko, guys. Ngayon, 2020, guys, sikat-sikat yan, okay? Guys, I'm talking about the BL series, Together the Series, yung Season 1. Then, meron pa yung Season 2, which is yung katatapos lang nitong September, yung Still Together na may 5 episode, which is napakaganda talaga. Ako, guys, hindi ako mahilig sa mga Asian novela series. Ngayon lang ako na-hook sa isang series na to, sa Thai series. Makaka-relate dito yung mga LGBT, mga millennials, guys, na gustong-gusto to. Hindi lang dahil sa, hindi lang millennials, guys, pati yung mga kababaihan din dyan na kinikilig sa bidang si Bidang si Sarawat or si Bright Bacherawit at si Win Metawin or Time T Pakorn sa karakter niya sa Together the Series. Ayun nga, guys, sino ba namang hindi ma-hook sa mga ganitong eksena? Panoorin nyo, guys. Ayan. Para alokin na magpanggap na fake boyfriend. Yun yan. Then, syempre, nagpakipot pa si Sarawat. Ayun yan. Pero, after the mid-season na, ayun na nga, unti-unti nang naging close silang dalawa hanggang sa si Sarawat kasi it's a rockstar heartthrob sa school nila, then sikat siya sa school, kumbaga marami siyang followers, pinagkakaguluhan siya, pero ano siya, anti-social siya, ayan, ganyan, hindi siya mahilig sa social media, pero nung natagpuan niya na si Tyne, doon na siya naging karoon ng hilig sa social media platform, ganyan. Si Bright nga or si Sarawat, lagi niyang inaasar si Tyne, si Win, para hindi siya mahalata, na-crush niya talaga si Tyne, ever since pa lang on the first meet nila, yun nga, na-crush niya na si Tyne. Lagi niyang inaasar to, ganyan. Kumbaga, pinagtagpo talaga sila, wow, pinagtagpo. Pinagtagpo talaga sila. Nung inalok niya na maging fake boyfriend nga si Sarawat, which is parang nagkaroon na siya ng way, kaya lang, parang na ano siya, na intimidate siya kasi nga ang gusto talaga ni Tyne is babae. Parang nawalan siya ng pag-asa, pero tinuloy pa rin niya yung laban niya para kay Tyne. Hanggang sa nahulog na nga to, ito nga yung first kiss nila ni Tyne, ito, makita nyo, first kiss nila, which is nag-trending talaga siya all over the Asian country, lalo na dito sa Pilipinas, yan. Eto, guys, yun nga, itong Thai series na to, hindi ako talaga mahilig. Ito lang yung pinaka nagustuhan ko ngayon 2020. Itong Thai series na to, which is yung, yun nga, Still Together and Together the Series, which is very, ang ganda talaga ng pagkakagawa nila. I mean, ayun nga. Then, ayun nga, hanggang sa, nung inamin na niya, na in love siya, ganun. Tapos si Tyne naman, sinibihan niya na natigilan yung pagpapanggap nila, kasi nga, tapos na, dahil si Green niya, which is yung Green, yun yung humahabol kay Tyne, yung may gusto kay Tyne, which is yung boyfriend pala nun is yung leader ng club, musical club na si Bidim. Paporma sa'yo kung babae yung gusto mo, diba? Ayun. Pero yun na nabago yun, start na siyang ligawan ni Sarawat after a day sa school, start siyang ligawan, ganun. Yung mga kilig mo, katan nung love team na to, yung Bright Win, is parang Aldab. Kung naaalala niyo yung Aldab ng Pilipinas, syempre meron din tayong ganyan, di ba? Mas, parang ganun yung kasikatan or mas sikat pa yung Aldab. Ay, hello nga pala sa mga Aldab Nation dyan, ha? Kung nanonood kayo. Moving forward with the season 2, which is may 5 episode lang siya. Yun nga, naging matured na silang lahat doon. Matured na yung pag-iisip nila sa college life. Hanggang sa nagkaroon ng mga opportunities sa school, like si Sarawat, naging presidente na ng music club.
Then si Tyne is naging cheer captain. Naayos din naman siya. Then yun nga, nag-birthday si Tyne. Meron surprise sa kanya si Sarawat, which is yung part na to, ito yon, yung sinurprise niya si Tyne. Nagkaroon pa nga ng incident na nasunog, di ba? Pero iba pa yon. Then after noon, nung sa bahay na sila, yun nga, nagkaroon nga ng surprise si Sarawat para kay Tyne, which is ang ganda talaga nung eksena na yon, which is dun ako na-hook talaga sa kanila kasi ang galing nila umarte dun. Ang galing, parang natural yung pagiging ano nila, mag-jowa, as in mag-love team, ganun. Oo, yun nga, may pa-surprise sa'yo, manika, ang cute nung manika, di ba? Nakita nyo yan. Ayan, tapos, yun nga, friendship, hindi naman yun lagi kayong magkasama, di ba? Siyempre, magkakasawaan din kayo. You have to be separated for kind of space sa isa. Pero hindi naman maghihiwalay kayo. Kasi nga, meron kayong mga kanya-kanyang iniintindi sa buhay, which is yun nga. Yun sa istorya na to, yun nga, medyo naghiwalay sila kasi nga napalayo si Sarawat, which is nag-give way sila to the training squad ng pagpa-practice. Nag-practice sila sa malayo. Mamimiss niya nga araw-araw niya nakakasama. Siyempre kahit ikaw naman, araw-araw mo nakakasama yung tao, tapos biglang mawawala sa iyo ng for a long time. Kahit naman tayo dito, 'di ba? Oras lang mawala sa atin yung mahal natin. Ano na tayo, 'di ba? Aligagana. Pero nung nakita sila, yun na, with the big event sa school nila, nakita na sila, yun, medyo intense na yung mga exam. The first 3 episode I watched is sobrang nagpakilig na talaga sila. Then ang cheesy na ng mga eksena. Yun nga guys, na-curious lang ako kay Tyne kung paano siya nag-switch ng emotion from liking girls, then nag-turn into ano na siya, like fake dating with the same gender. Yun nga si Sarawat niya. Then para lang siguro maiwasan niya yung suitor niya na makulit, si Green. Kilala niyo naman siya, di ba? Si Green na yun nga. Then lalaki rin kasi yun. Hanggang sa naging hindi na pick yung feelings nila sa isa't isa, they fall in love on each other, which is hindi naman masama sa kanila, wala namang masama sa kanila yun sa bansa nila. Then si Sarawat naman, na overwhelming siya kasi yung feelings niya, happy and proud kasi natagpuan niya na yung matagal niya nang hinahanap na tao, na which is his time niya, long time yung tao na yun. Then nakakatuwa lang kasi sa Thailand, open yung ganong relationship kasi kung dito yan sa Pinas guys, makakaranas ka ng discrimination sa mga kasama mo sa trabaho or sa school, ganyan. Then although unti-unti na natatanggap ng bansa natin yung ganong setup, pero hindi pa rin mawawala yung sasabihin ng ibang tao. Kung iisipin mo kasi, isa parang unrealistic yung nangyayari sa story, pero totoo talaga na may ganun, na may ganun sa bansa nila, dahil tangkap nila yung ganung sitwasyon. On that story kasi, may tatlong couple dun, like Sarawat Tyne, Pukong Dimil, and Man and Tight. Then which is fantasy love story siya, dahil it's a same gender. Then natataka ako bakit dito sa Pilipinas wala pang ganun, wala pang gumagawa ng ganun yung BL series dito sa Pinas, wala pa. Then siguro meron man yung mga pahapyaw lang, like yung sa napapanood natin sa The Soldier's Heart, pero hindi ako ganun nanonood kasi noon eh. Pero meron dun eh, parang BL siya, may pagka same siya ni with the story ng together the series din. Then ayun, I like the intro din nung Still Together, kung napanood nyo. Yun nga, sige ko lang, I like the intro. Yun nga guys, overall, this series show na pagdating sa relationship or sa pag-ibig, sa love, pantay-pantay tayong lahat. Once you fall in love, kahit anuman yung gender, kung yun ang totoong nararamdaman mo, wag lang sa maling tao, ganun. Kung maka-advise ako, no?
coming from me talaga. What? And you have to fight for it. You have to fight for it. As long na wala kang tinatapakang tao at dun ka sasaya at yun yung magpapasaya sa'yo, then go for it. Basta know your limits, guys, di ba? Yun nga, guys, extra info lang, guys, with this series, guys. Alam nyo ba na nakaka 2 million views sila per episode na pinapalabas nila every week, guys. Ayun lang, wala lang, siningit ko lang, sinabi ko lang para alam nyo na ganun talaga siya kapatok sa Asia. Guys, dito ko muna tatapusin yung video, nung reaction video and reviews ko sa series ng Still Together series. Kung nagustuhan nyo siya, please like the video. Kung hindi naman, okay lang, unlike nyo lang din. Then kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga video na upload ko, guys. And maraming salamat kung nanood ka, guys. And lagi po tayo mag-iingat and God bless us all. Peace out.